At nga pala mga boss, kung gusto nyo magpapa-shoutout, just comment down below na magpapa-shoutout kayo para isa-shoutout natin sa next video natin. Hi kay Team Ratvu. Ay, psst, hoy, bad yun ha. May natuto ako na. May binamana na tayo. Inabot na naman ako. Dali. Mga boss, pangalawang putok ko. Malakas jamba natin yan ah. Dito mo na lang kayong ano, yung lagayan. Jamba. Dali. Dali ba? Tap lang. Ha? Oscar! Ha? Pasayo mo ako ng tali. Ano? Yung tali lang ng ano.
Switch 107.5. Sakol, kahit malayo. Nagpigana yung maliit na dalag, ulo eh. Ayun, tumama pala. Wala ko, hindi tumama. Nadali din. Ano pala eh? Nadali. Ano may huli? Oh. Eto, tignan mo, kulay itim. Eto, tignan mo, itim na. Eto. Ito yung shell.
Quality mga tilapia rito. Ito yung huli na tayo ngayong araw mga boss. Oh my God! Wow! Medyo marami-rami na rin. Nga pala mga boss, bago tayo umuwi, mayroong mga nagpapa-shoutout. So, what's shout out? What's out out? What's out sa what's out? What's out? Cotabato. Shout out. Wait lang, saan na ba yun? Galing kay it's me, Joel. Idol pa shoutout naman next vlog mo. So ito na yun, Boss Joel. Shoutout dyan sa'yo. At kay Laika Mes Best. Parang familiar sa akin tong Laika na to. Shoutout sa'yo, Laika. At next kay John Ree Hamoy. Idol John Ree, shoutout sa'yo. Mag-ingat ka dyan kung nasan ka man ngayon. Kung sino man ang kasama mo, atin-atin na lang yan. At kay Team Jirain 214. Shoutout sa'yo, Team Jirain. Pasensya ka na, hindi kita na shoutout sa last video natin. Alam ko matagal ka na nagpapa-shoutout. So, shoutout sa'yo, Team Jirain 214. Kay Mark Kel Sario. Pa-shoutout load sa next video mo. Boss Kel Sario, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa suporta. At yun lang siguro para sa araw na to. Abangan nyo ang part 3 ng ating Dayo serye dahil marami pa tayong gagawin.